Nagpabunggahan ng festival attire ang 13 kandidata sa isinagawang FIP Pairaya Festival Gay Caravan sa bayan ng Bumbon, Camarines Sur. Puno at angat ang kulay, disenyo ng mga kasuotan na talagang umagaw ng pansin ng mga manunood. Si Jaja Evalia ang nag-uwi ng korona ng Pairaya Festival. Ayon sa kanya, ito ang kanyang ikalawang paglahok sa nasabing aktibidad. I'm feeling so overwhelmed po. Naipapahiling ni sa Gabos kung ano ang kaya mi as a part of LGBTQ plus A community. And ining platform na ini magiging ehemplo siya para mag-inspire man sa other LGBTQ people po. This is my second time po joining the Pairaya Gay Caravan 2026. And importante po ining marita, napapahiling ko kung ano ang kaya ko bilang sarong tao at kung gaano ka-importante maging part ng LGBTQ plus A community po. Ayon sa reigning title holder at mga organizer, malaki ang kanilang pasalamat dahil nabibigyan ng pagkakataon ang LGBTQIA plus community na ipakita ang kanilang talento, kakayahan, papel nila sa komunidad at maging kanilang tunay na sarili. Well, of course, I am very happy because we are given the chance to be seen and to be recognized by our community. And I think that this platform is not just for entertainment but also for us to be recognized and to be accepted by our society. Laging matrayong po at the same time laging maugma si kinaluwas ng Gay Caravan is just because naipaluwas nindang sa indang pagiging creativity, pagiging talented, and naugma man kami kasi dikit-dikit na nagiging aware ang komunidad na naging exist ang mga LGBTQIA+. Yes. As in, dakulang orgulyo kayo sa Barangay San Antonio na maimok na ang LGBT sa barangay mi. As in, dakulang unra po iniyo na matawan ng kolor ang samuyang kapiyastahan igdi po sa Barangay San Antonio. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng Barangay Fiesta ng Barangay San Antonio at kasabay rin ng pagdiriwang ng International Pride Month ngayong Hunyo. Ito ay isang paraan ng pagsuporta ng barangay sa LGBTQIA+ community kung saan pinagtutuunan ng pansin ng iba't ibang sektor ng kanilang pamayanan. Bilang Committee Chairman kan Gay Caravan, kaya kumuha ko ng duwang organizer na matabangan ako na matawan ng mga kolor ang mga nag-aarayon dito sa mga Gay Caravan. In connection with the celebration of Pride Month, which the LGBTQIA beneficiaries appreciation for the Pairaya Festival highlights how the local community embraces diversity and inclusions. And this festival also typically provides a vital platform for the LGBTQIA individuals, especially in the areas of Bumbon, to showcase their talents and more importantly, to make them feel recognized. On behalf of the council, we make sure na ang samuya pong pondo sa cultural, mabenepisyo po ang lambang sektor kan samuyang barangay. Ang mga kababaihan, kaakian, kamagurangan, especially po ini yung LGBTQIA community. Regine Boy, CSN.